Welcome to my channel, guys. This is Tita Annie Vlogger. Thank you for watching. Today we're going to La Trinidad Strawberry Farm.
Sa ngayon, walang strawberry dito sa strawberry farm ng La Trinidad kasi hindi siya season. Alright. Kung nakikita nyo, naka-plastic pa lang lahat ng mga halaman, patubo pa lang siya. If you really want to mag-pick ng strawberry, come back on December, the whole month of December. Pero kung gusto nyo ng pinaka-mas malalaki talaga siya ng strawberry, come back on March. Pero ang merong strawberry December, January, February, and March. Nakita niyo yung farm. Balikan ko sa Berber. Thank you. Baguio. Ay, in La Trinidad po pala. La Trinidad. Okay. Sure! Guys, picture tayo. Grabe, nakakatuwa naman. Nakarating na kami ng strawberry farm. Sa wakas! Sa wakas, natupad na yung pangarap ko. Wala na akong pangarap. Natupad na eh. Natupad na ang pangarap niya. Pangarap ko. Ako din. Oh guys, picture. At least kahit sa pangarap man lang, As may natupad. Ayan na sila. 1, 2. I'm coming. Strawberry. Paano ang layo ng narating ng babae na yun? Babaita na yun. Ayan o. Wala talagang bunga eh. Ayan o, kita nyo, walang bunga. Bagong tanim. Oh, walang bunga guys, walang bunga. Bago. Di ba may ano yan? May, di ba ate meron yung ano? Wala pa sila karon. Tama ba? Sarap naman. Ayaw ni Tanya ng drinks. Kung ayaw niya ng drinks, gusto niya fruits. Ang laka. May sugar yan. Pag may sugar, Nalagyan ba nila? meron siya matamis. Gusto niya fruits, ayaw niya fruits. Aray! Ay, nahulugan siya. Ikaw pa talagang pinakaswerteng nahulugan. Swerte. Ito lang po. Nakit po. Tumama. Si ate, share na.